Ito nga pala ang bagong labas ng KRB version, ang Roma GT from Kimco. Maraming ngayon mga gandang scooter dito sa Taiwan. Nandiyan ang DRGBT ng SYM, Tigra 200 ng PGO, at itong KRB, ang bagong version nila na Roma GT ng Kimco. Ang Roma GT nga pala ay merong 175.1cc na displacement, 4 strokes, 4 valves, single overhead camshaft, fuel injection, at merong maximum na sipa na 17 horsepower dahil sa kanyang new generation water-cooled engine. So kiniklaim pala ni Kimco guys na kaya nito mag 0 to 100 for 7.8 seconds lang. Ang capacity ng kanyang fuel tank is same pa rin, 7.2 liters. So may bigat siyang 145 kilograms. Mas magaan siya sa KRB Moto at mas mabigat siya sa KRB na TCS na previous version. Ang price ng Roma GT is 121,800 SRP price yan sa NT dollars. So yung Moto naman is 120,800. So 1,000 lang yung difference nila. Yung KRB Niro naman is ang SRP price niya is 119,800. So 2,000 ang difference niya from Roma GT. So kung 3 years mo siya huhulugan, wala pang 3,500 monthly. So wala kang down payment. Kung gusto niyo kumuha ng motor, meron akong video. Ililink ko na lang dito o ilalagay ko sa comment section yung link. Yung design pala nito guys, medyo umano siya no. Pumayat compare sa previous KRB niya. Yung KRB na Moto tsaka yung TCS, medyo mataba tong ano niya. Itong mukha niya rito. Ito medyo pinanipis nila ngayon. Guys, ito nga pala yung Star White na model ng Roma GT. Bukod dyan, meron pang dalawang available in the market. Yung isa is plain blue, isa naman is phantom brown. Yung sa headlight niya wala naman na bago. Ano pa rin, Falcon headlight. At merong kilay na DLR. Yung isa sa mga nagpapaganda sa kanya. No? Yan, para siyang transformer. Then syempre, dinagdag nila itong windshield. Adjustable yan, entry level. Yung mid, low, mid, tsaka high. Then yung side mirror naman niya, same pa rin ng previous generation. Solid yung bakal, no? Then binago din nila yung lalagyanan ng brake fluid. Transparent na siya. Yan, kabilaan. Di ko tinanggal yung plastic kasi pinahiram lang sa atin to ng Kimco. Then meron tayong color dito, di ko alam kung gray o brown no, na diversion dito sa gitna. At dagdag ko na rin. Binago nila yan. Ito binago nila tong bracket na to. Kasi nakita ko sa KRB Club sa Facebook, ang nirereklamo nila kasi kinakalawang to. No, kinakalawang yan, mga yan. So ngayon nagpalit sila ng material. Iba na yung material na ginamit nila dito. Yung signal light pala natin guys, same pa rin nasa ilalim ng brake lever. So lahat ng pailaw ni Kimco kay KRB ay lahat is LED pa rin. So yung gulay board natin, napakalawak pa rin. So itong foot grip natin, protection sa gulay board natin, aftermarket na yan. So available yan sa KDPO.
na affiliated ni Kimco sa mga accessories niya. Tsaka itong cellphone holder. Ginawa to through CNC. So meron siyang dampener para protection sa phone natin sa mga vibration ng motor. Ganun pa rin naman yung version nito. Dalawa pa rin ang kanyang USB charging port. Isang normal tsaka isang fast charging. Nakakatulong to sa ating long ride. So itong orange na to, itong orange na yan, para yan sa phone ko. So ito naman minsan sa mga extra gadget natin, mga power bank, battery ng GoPro mo o iba pang gadget mo. So pag nag-ano ka, takpan mo yan pag magka-car wash ka para hindi mag-grounded, no? Then itong hook din nakatago, pwede mo ilabas, tsaka may lock yan, no? Tama-tama yan pag namili ka ng gulay o karne, no? Sabit natin dyan. So yung upuan niya okay na okay, no? Napaka premium na pagkakagawa. Meron siyang red stitch line. Then iba't ibang material ang ginawa dito. Ito yung leather na magaspang, dito yung makinis para comfort na comfort ka habang nag-drive, habang nakaupo. Ito para sa OBR mo. Ano ba meron sa ilalim ng upuan na to? So buksan natin. Yan. Kasya yung isang full face helmet. At yung pailaw ni Kimco dito sa under seat, sa storage mo, meron pa rin. Hindi pa rin nawawala. Hindi siya hydraulics. Yung hindi hydraulics. May spring kasi siya, kaya automatic nag-open. Yan. Dito naman tayo sa cockpit niya. So yung handlebar niya is naked. So isa sa mga nagpapaganda kay KRB. Itong panel na to, dito natin makikita yung ABS information, engine, TCS information, tsaka yung headlight. Buksan natin. Yung headlight niya, low beam o high beam, no? High beam naka-enable yan. Pag di ka naka-low beam ka, wala. Dito pala makita natin yung fuel gauge sa kanan. Yung adjust ko Yung odo kasi natatakpan ito, ayaw tanggalin, no? Odo yan. Ito yung oras, yung speedometer, tsaka tachometer. Andyan lahat. So kitang-kita naman yan kahit LCD siya, kitang-kita mo kahit tanghali. Ngayon, ang oras ngayon nasa 11 yata. Tingnan natin. Ang oras ngayon is 11 o'clock. Pero hindi ako nainitan kasi medyo malamig ang hangin dito, no? So ganyan ang sikat ng araw, pero nasa ako nasa ilalim ako ng puno. Ayoko tanggalin to guys kasi di sa atin to, pinahiram lang sa atin tong motor na to. Ano pa lang siya, 495 kilometers ang natatakbo nito. So dito naman makita natin ignition switch lang to, tsaka hazard. So ito wala tong wala tong silbi. Tsaka ang dami niya pang space, no? Siguro for future KRB version lalagyan nila yan. So try natin. Ito ignition switch. Yan. So hazard natin. Pag pinul mo yan, naka-hazard yan. Naka-hazard tayo. Dito naman sa left is yung low beam, high beam, TCS switch, passing, tsaka yung pindutan ng keyless, no? Pag mag-i-start ka, pindutin mo muna yan bago mo i-start. Okay? Then signal light natin sa left, right, no? Ito yung reset at busina. Wala. Buksan natin. Busina. Okay, lakas. Punta naman tayo rito sa isa sa mga changes ng KRB sa version na to. Ang dinagdag nila yung windshield na adjustable. Yan ay itsura ng low. Medium natin. Medyo mahirap Yan ang medium. So ito yung high. Yan ang high. So yan pag nagda-drive tayo ng BOB. May nakita pala ako sa
Facebook din, no, sa Taiwan. Yung iba pinapalitan nila to aftermarket. Siguro customized kasi mayroong bracket dito na dinesign talaga para dito lang eh. Yung food peg, ganun pa rin, aluminum. Yan ang sinasabi nila, yung one touch. Kung mag-upgrade kayo ng food peg, sabi ng Kimco, dapat yung isang buo na. Bumili ako, ito lang. So ito pa rin ginamit nila kaso nawala yung one touch. Yung kabila, nag-one touch minsan, minsan hindi. Pero sa right side ko wala talagang one touch, no. So test ka na lang. So kung bibili kayo, maghanap ka sa Shopee na isang buo na. Pwede nyo pakabit kay Kimco o doon kay Jackie, no. Kung taga Kaohsiung kayo. Gulong guys, walang pagbabago. Same pa rin. Ang stock niya is still Maxxis tires. Yung size ng front tires natin is 110 by 70 by 13. While yung rear tires natin is 130 by 70 by 13. Yung brake system naman niya is both ABS yan, harap likod. So yung size niya sa likod is 234 mm, nakakaliper yan. While yung brake natin sa harap is 270 mm, nakakaliper din. Yung suspension natin is telescopic. Wala silang binago. Then wala rin silang binago na monoshock sa likod. Yung tambucho niya, wala pa rin pagbabago. Double exhaust tip pa rin. Siyempre of course yung PTM niya, no, yung panggilid niya nakakaiba. Nandito sa kanan. Kasi ang ginawa ni Kimco, kinalat niya iba't ibang parts ni KRB para maganda yung focus of center of gravity niya, para sa better handling tsaka stability. Yung belt niya ano pa rin, naka-expose pa rin. Guys, dito guys sa Roma GT, tip 2 pa rin ako. Ang seat height ng Roma GT is 1255 mm. So kung gusto niyo hindi maging tip 2 sa Roma GT, meron mga available na aftermarket na mga upuan. So pwede kang bumili, baka pwedeng ma-lessen yung pagiging tip 2 nyo. Pero ako, sa akin okay na tong upuan ng stock ng Kimco. Napaka premium na. So start natin. Okay, go. So napakagaan dalhin ni KRB, no? Tsaka yung legroom natin napakalawak. So sa height na 5'5", ang laki ng legroom ko. Alam ko merong 6 flat o 5'11" na nagwo-vlog na KRB user sa Pilipinas eh. So hindi naman siya nahihirapan sa legroom niya, kaya yakang-yakan niya. Saka meron tayong extension. Yan, no? Parang naka-cruiser bike. Buti na lang, winter na dito. Yung simoy ng hangin, yung tama ng hangin, di mainit. Yung araw lang. Naka-jacket pa ako. Tsaka napakagaan niya, no? Alam mo, laki-laki niyang scooter. Pero pag na-drive mo na siya, parang laki niya, ha? Di na nalalaking sa kanya. Tsaka magaan to kasi sa aking KRB na moto, no? Ang gaan niya. Tsaka easy to handle, no? So sa stock na exhaust pipe na tunog, okay naman sa akin. Buo naman. Para siyang exhaust pipe na bulking dito sa Taiwan na nabibili. Tag 10,000 yun eh. Parang bulking. Wala tayong top speed, guys. Siguro kung malakas na makina to, di sabihin madali ito mag 130, no? Sa corner naman tayo. Dito tayo sa ano,
Teka lang. Yung upuan niya napaka-komportable guys. Check natin yung suspension nito. Kasi sa akin matagtag eh. Ang gano, ang sarap dalhin. Lakas ng power. Yung arangkada niya ang bilis. Para kang naka-upgrade na CVT. So sa cornering, handling nito ang gano, yun oh. Ang dali i-handle nito. Yan oh. Ang dali oh. Nagagaanan ako sa motor na to. Sa akin medyo mabigat. Yan oh. Oh, paikot tayo rito. Paikot tayo rito. Sarap. Sarap dito. Ikutan tayo ulit. Oh. May pulis ba? Wala naman eh. Dito tayo. You know, ang sarap dalhin nito, napakagaan. So, kung may gustong bumili ng Roma GT, recommended tong bagong model nila. Napakaganda, napakagaan. Ang ganda ng performance. Kasi importante naman sa atin yung arangkada kasi yun lagi ang natin nagagamit. Yung sa top speed, bihira lang kung depende sa road condition, no? Dito tayo. Depende sa road condition. Dagdag ko na rin pala isa sa mga changes ng Roma GT. So itong mga pin na yan, mga stripes na yan, previous KRB wala yan eh. At syempre, yung hinihintay ng lahat. Hinihintay ng lahat. Magi-start ba tayo kung naka center stand? Okay, nag-start tayo pag naka center stand. Ngayon, patayin natin. Side stand tayo. Yan, naka side stand tayo. Tingnan natin kung magi-start si Roma GT. So, hindi siya nag-start. So, ito na yung sinasabi ni lahat na gusto nilang meron sa KRB. Na hindi siya magi-start for safety purposes. Yung side stand natin. So check din natin, no? Check din natin. Habang kung bukas ba ang ating makina, pag nag-side stand tayo, mamamatay ba yung makina? Okay, namatay. Dagdag sa mga safety features ni KRB. So ito yung pinaka main added features for safety ni Kymco sa KRB version. Habang tinetest ride ko siya, nag-improve na yung kanyang suspension. Kasi sinabi rin sa website nila, in-improve nila yung new KSS or Kymco Suspension System. Kung naghahanap ka ng motor sa Taiwan, so kung ito nagugustuhan mo, o pwede mo i-consider na bilhin, ito si Roma GT. Pero kung talagang gustong-gusto mo, why not? No? Bilhin mo na siya. Pumunta ka na sa shop at mag-apply ka na kuhain ang motor na to o orderin itong motor na to. Nang una nilabas to, kailangan 1 buwan pa eh o 3 linggo bago mo makuha. Ngayon, I think madali na lang kasi marami nang nagpo-production. So hanggang dito na lang guys. Tatapusin ko na aking video. Kung nagustuhan nyo aking video, please like, subscribe, or comment kayo dyan sa mga gusto nyo mag-comment.
Okay? Adios.